Hello mga ka-AWESAM. August 6, 2018. Exactly 3 years ago. Kasi ngayon ay August 6, 2021 na. Dito mismo sa lugar na to, dito tayo Naaksidente. Ganitong panahon, maulan. Pero gabi yon. Hindi ako makapunta dito sa gabi kasi walang ilaw, madilim dito. Pero the same na lugar, the same na panahon na maulan at brown out nung time na yon, nung maaksidente tayo, kasama ko yung anak ko. Dito mismo sa kalsadang ito, dito tayo nabangga ng motor. Buti na lang, may awaan Diyos, hindi tayo pinabayaan. Nakadanas tayo ng aksidente, hanggang sa tayo ay maoperahan, pero hindi tayo pinabayaan ng Panginoon. Hanggang ngayon ay lumalaban tayo. God bless everyone. Salamat mga ka-AWESAM.